TikTok videos, iba't ibang kwela at dramahan sa Facebook Reels, mga online games at mga modernong laro, ilan lamang ito sa naging patok at kinagigiliwan sa panahon natin ngayon. Kaya ang iba na ika nga ay nakaranas noong old school days at mga batang 90s, nami-miss na rin ang kulit at saya ng larong Pinoy. Kaya naman sa Payog Zamboanga del Sur, abay hindi pinapalagpas ang mga ganitong aktibidad, lalo na pag panahon ng anibersaryo ng bayan. May bamboo climbing, piglet catching o hulihan ng baboy at iba pang nakakawalan ng stress ang nagaganap sa lugar. Mismo ikaw na nakikinood lang, mapapahiyaw ka rin sa liksi ng mga biik habang naka-blindfold ang kalahok at hinuhuli ang baboy. Hindi rin patitinag ang grupong ito na kahit sobrang dulas ay pilit pa rin umaakyat sa tuktok, makuha lamang ang tagumpay. Kaya kung nasa sitwasyon na depressed at puno ng problema, abay makakalimutan mo talaga pansamantala habang nanonood sa ganitong laro. Ang nasabing palaro ay kabilang lamang sa mahigit isang linggong nakahanay na programa sa kanilang 56 years anniversary. Malaking grande rin kasi ang isinagawang aktibidad dahil ilang taon rin kasing na-postpone ang mga selebrasyon dahil na rin sa pandemya. Nagsimula ang activities noong May 1 at magtatapos ngayong Mayo 8, 2023. Kaya malaki naman ang pasasalamat ng alkalde ng Bayog na si Celso Matias sa ipinakitang suporta ng mga residente at mga manlalaro na dumayo galing sa iba't ibang probinsya. Ako si Brian Giliangcao para sa Agila Pilipinas, matatag, matapang, matapat.